Juvy Guzman, ang inyong pansamantalang host ngayong araw nito para sa Brodkasters Forum. Ang ating pong panauhin ngayon, kilala na ho ninyo, kilala na lahat, sa controversial na doktor. At siya po ay mayroong mga tatalakayin tungkol dun sa ghost dialysis, na kung saan siya po ang #1 na problema ho ngayon ng Philhealth. Ito po isang scam na kung saan papaliwanag po ng ating butihing doktora. Let's welcome Doktora Janet Garin. Magandang umaga po, Doktora. Magandang umaga rin po at salamat po sa pag-imbita. Kinalulungkot natin yung mga naririnig natin sa Philhealth, ngunit hindi po ito bago. Matagal na po yan nandiyan dyan. Ako po bukal pa lang sa probinsya ng Iloilo when we first reported it to Secretary Duque, who was then the Philhealth President. Nung pagpasok ko po ng Kongreso, ito rin po yung mga reforms na aming ikinasa. Unfortunately, nawawala, pumabalik. And it has come to its worst the past years, simply because ilalatag natin mamaya. Nasimulan po natin yung reforms in 2015. Unfortunately, it was not continued despite the fact that it was contained in the transition report that was submitted to Secretary Duque, and was also contained in the briefing that I conveyed to Secretary Duque before his assumption in office. So, ibig po ninyong sabihin na yung problema pala nung panahon ni Secretary Duque na-imbestigahan na ninyo ito. Ano po ba yung mga nangyari at ano po yung nakita ninyong discrepancy na kung saan tila meron kayong solusyon na nagawa rito? Yung pag-upo ko sa Department of Health, ito na po yung unang hinaing. And I'm very familiar with this kasi nung ako'y nasa Kongreso, inimbestigahan po natin yung cataract fraud. Nagsimula po ito dun sa Sagay, sa Bacolod, sa Negros, kung saan maraming mga cheque na para sa indigent patients at tila ini-encash ng iisa lamang grupo. And admittedly, some of the officers and officials inside Philhealth were involved. Nagkaroon po yan ng pag-aaral that was commissioned by the Department of Health kung paano ginagawa yung fraudulent claims. It was called the Seacrest Report. Unfortunately, pagdating po sa central office, tila palaging nawawala yung mga report na ito. Ang pinakamalaking problema po dito ay yung mga desisyon sa baba, kung saan yung ating regional vice presidents and other officials of Philhealth ay nakikita yung aktual na panluloko sa ating Philhealth at sa ating mga miyembro. Kung ano po ang desisyon sa baba, meron pong mga tao o sindikato na tila binabaliktad pagdating dito sa central office. It has become a perennial problem, kaya po ang una-una namin ginawa upon assumption in office is to order a stop payment for all delinquent practitioners and healthcare providers. Ibig po sabihin noon, pagka ikaw ay may repeated red flag, automatic stop payment lahat ng claims mo. Bakit? Ang Philhealth ay buhay ng bawat hospital. Ang Philhealth ay buhay din ng bawat practicing doctor because much of the professional fee comes from there. When we implemented the stop payment scheme, inulan po kami ng batikos. Inulan po kami ng pang-aakusa na hindi naman po tama. Pero pilit namin itong ipinaglaban, pilit namin ipinatupad. Why? Because we knew we were doing that as a service to our country. Moving forward, I will provide you with a copy of the transition report na sinubmiti ko po kay then former Secretary Ubial, and there were also a lot of briefings to Secretary Duque. Nakasaad po doon lahat ng pagbabago na ginawa namin, all the reforms initiated, kagaya po nung pag-review ng case rates, kagaya po ng mga hospitals na na-penalized, including practitioners. Sinama rin po doon namin kasi nakakapagtaka. Nung ako po ay pumasok sa Philhealth, ang hirap-hirap ilagay ng information technology, yung pong IT. Ibig sabihin, parang mas gusto nila mano-mano yung record. Isa rin pong mahirap is the financial reports.
Kasi yung dinalabas palagi sa publiko at ang ibinibigay palagi sa board, hindi ang katotohanan. Ang dami po namin na-discover na flawed financial reports na tila pinaparating sa taong bayan na ganito kalaki ang pondo ng Philhealth, ganito kalaki ang collection, but actually there was a very huge collection inefficiency. So we had actually, ito po ang masakit kasi ang na-discover namin when I was initiating a lot of investigations on Philhealth when I was in Congress, and then when I became the Secretary of Health, at nakita ko nga tila merong sabwatan na sa loob, I got reformists. Karamihan po ng kinuha ko were politically not aligned with the administration. But I had to do that because Philhealth should be immunized from too much politics. Napupolitika po kasi palagi sa loob. At ang pinakamasakit doon, yung magaling kumapang at yung magaling gumawa ng mga hindi katotoong report are usually part. Well, basically, they're part of the mafia because they're deceiving the people. Ang masakit dito ay yung fraud sa Philhealth ay naging virus na po. It's a very difficult virus that has no cure, no treatment, and no prevention. Why? Because the fraud virus in Philhealth always mutates whenever a new Philhealth president, a new board, and a new Secretary of Health assumes office. Kaya nga po sumandal kami doon sa mga naiwang members of the board to convey to the newly appointed members kung ano ang mga nagawa, ano ang ginagawa, ano ang dapat ipagpatuloy at bakit kailangan ito. Unfortunately, many of the reformists were demonized. Nagkaroon pa ng mga cover-up, may mga pinutok na issue na kunyari, yung pondo daw ng senior citizens ay kinuha sa Philhealth at dilipat sa DOH. Isa po itong malaking kasinungalingan. Kaya po pinalabas yan ng Philhealth Mafia to cover up for the actual losses the Philhealth was getting because the fraud virus has spread extensively. Nahanapan po ito ng solusyon. Pilit na binalik ng mga sindikato sa loob and they were very successful in putting it back. Worst, mas lumala siya. Ay mawalang galang na po kay Dr. Ferrer because I read some of his statements and also the statements of Philhealth. Ang sinasabi doon is marami silang pagbabago na in-initiate. They mentioned about pneumonia, the review of the case rates of pneumonia. Documents will speak for itself. These were just part of the reforms we initiated in 2015, turned over for them to continue. Unfortunately, nawala nga yun kasi marami kaming linagay, pero may mga ipinalit naman. Nagkaroon rin po ang una-una pong package na pinatanggal ko sa Philhealth when I assumed as chairman of the board is the ward removal. Kasi nagulat ako of all packages, bakit naman removal ng wards ang pupondo ng Philhealth? Naging mahirap rin po dahil ginamit ang Philhealth sa politika ng iilang tao. Pagka may problema, kaagad lumalabas, ito i-cover ng Philhealth. Kagaya po yung mga pogi statements. Yung mga sumunod sa akin. Una may nagsabi, lahat na mahihirap, libre ang gamot, libre ang konsultasyon, bibigyan ka ng pamasahe. Ang katotohanan po dito is, it appears very good when you hear about it, but it's actually an avenue for fraud to be committed again and expanded. When we had the problem of drugs, and up to now nga meron tayong mga problema, meron din agad naglabas. Yung rehabilitation, isi-shoulder ng Philhealth. Noong maraming nag-iinain, gusto namin ng libreng gamot, libreng lahat. Ang sasabihin ng iba, libre lahat. Pero lingid sa kaalaman natin, yung sindikato sa loob ng Philhealth
every time there is a very good law, they will lobby that money will go to Philhealth, but the payment, most of it, a major bulk of it goes to fraud. Paano? Yung mga wala naman talagang totoong sakit, ay gagawa ng papel, marami po ang hinahakot, lalagyan ng report na may sakit, kukolektahin sa Philhealth. Pero ang totoo niyan ay hinakot lang sila, pinakain, binigyan ng pamasahe, and the people will be happy. Nabigyan ng 500, nabigyan ng pagkain, pero sinisingil ng hospital at ng kasabot na doktor at ng kasabot na opisyales sa loob yung Philhealth ng let's say 16 or sometimes even 30,000. Isa po sa pinakamasaklap na nangyayari, pagka ang bill ng pasyente ay less than the case rate, for example, na hospital si Juan o si Maria, ang hospital bill is 6,000, ang case rate is 30,000, buong-buo na babayaran ng Philhealth yung hospital. Pero kung yung hospital bill is 33,000, piit na papabayarin yung pasyente ng 3,000 at yung 30,000 babayaran pa rin ng Philhealth. Kaya, nung pinapasa yung Universal Healthcare Law, most if not all of the doctors, we're very happy. Lahat po tayo natutuwa. Lahat po ng ating kababayan natutuwa. Ngunit kung nakikita namin that again there was lobbying to put Philhealth prime in handling the implementation of the Universal Healthcare Law, natakot kami. Kami nakakaalam ng mga katotohanan sa loob. Kami umani ng maraming pagbabatikos. We who were demonized simply because the mafia didn't like the reforms we initiated inside. I laud President Duterte for having the political will to reform this very institution that is the heart of public health. Pero dapat po at sana po, tuloy-tuloy na po ito. I also called in Secretary Duque. Sec, alam niyo po ang problema sa loob dahil naging dati kayong Philhealth President. When I assumed as chairman of the board, you were there when the initial reforms were being crafted. At patuloy po akong nagsabi sa inyo bakit nangyari ito. I believe it's time for him on a temporary basis to take over Philhealth dahil alam niya ang mga nasa loob, alam niya ang kalokohan sa loob, kilala niya ang mga tao, and this is the best opportunity to leave a legacy for our people. And that is actually the best opportunity to cleanse the system permanently. Okay, nakakalungkot yung revelasyon ni Dr. John Garin. Again, no, mga kaibigan. Yes, please, Miss Eden. Eden Santos po from Net25. Kung since kayo ay competent na this 18th Congress, are you planning to push for an investigation, full-blown investigation regarding this anomaly? Sabi nyo, 2015 na-investigate na po ito. This time ba, are we expecting sana magkaroon dito ng magandang pagtatapos? Yes, I'm very much willing to actively participate in the investigation. Subalit hindi nagtatapos yan dyan. Hindi po 2015 yung unang investigasyon. Ang unang investigasyon is sometime in 2006 when I exposed what we discovered in Region 6. Ito po yung mga katarata na right and left, kaliwat kanan, maraming cataract surgeries. May mga namatay. Unfortunately, maraming papel na demanded from Philhealth at tila nawawala at maraming nakakalimot. Ang pinakamasakit dito is that the syndicate was becoming stronger and stronger at pagka maski naman po may investigasyon, pagka napalitan yung mga tao, ipinabalik nila ito. Now, is Congress or Senate investigation the only solution? No. Kasi yung investigasyon na yan, ilang beses na ginawa. But the actual reforms that we initiated, we fought for, despite all odds, ang hirap po. Pero pagka ando dun na ang reforms, may mga iilang opisyal lang na papalitan, may agad nawawala yung mga report, nawawala yung mga dokumento. That's basically the reason why
when I left the Department of Health, I made sure that some of the documents, dadalhin ko. I have copy of some of the documents to prove. Una-una, yung mga dapat na perang kinokolekta, marami ang hindi nakokolekta. Pangalawa, the financial reports are very much loaded dahil maraming pinagtatakpan. Pangatlo, kusa paulit-ulit sinasabing expected at natural lang yung fraud. There is always that habit of downgrading or minimizing the impact on Philhealth. And that's a problem. Kaya, yes, if there are investigations, I am very much willing to share what I know, and I call on the other reformists to come out. Marami dyan ang may alam sa loob. Marami din sa mga spesyalista ang may alam. But it should not stop there. Dahil yung investigasyon, pagka medyo humihina na, what actually happens is, pagka may investigasyon, kanya-kanya munang tago. And then after a few months, kung wala na sa ere, nagbabalikan. More aggressive. And sad to say, they always find a way up to the top, even during our time. Ilang beses po ako napapatawag at natatanong ng presidente dahil sa mga maling alegasyon. But whenever I submit a report, it's the same scheme. Yung mga natamaan sa baba, yung mafia sa loob, ay marunong kumalaw hanggang sa pinakataas na opisyal. So you're willing to participate lang po, pero hindi kayo mag-i-initiate na magpa-file ng resolution to investigate in legislation yung Philhealth na I am willing, however, it might be misconstrued. No? Kasi baka mamaya sabihin na dahil ako yung nag-initiate ng reforms, pinipilit ko yung ginawa namin ay pagpatuloy. That's why it would be better for others to investigate it. I will actively participate. Lahat ng tanong ay sasagutin namin. Lahat ng dokumento na hihihin, ibibigay namin. And the documents will speak for itself. Ang dami pong press releases ng Philhealth na ang ganda pakinggan. Subalit ang masakit, karami dyan ay kasinungalingan. Okay, next please. Liga, Okay. Sec, yung issue po dun sa ghost dialysis po, during your stint as DOH chief, nakita niyo na po ba yun? Yes, Ano pong naging action natin, Sec? we initiated a stop payment scheme. Ibig sabihin, pagka ikaw healthcare provider, clinic or hospital, tapos meron nakitaan na agad or bigla ang pagtaas, automatic ihinto yung bayad sa iyo ng Philhealth. At dun medyo masakit yon. Why did we do that? When I reviewed all the cases, ang dami pong na-comatose. Yung mga hospital na may kaso at yung mga doktor na paulit-ulit na perpetrators ng fraud, tila ang tagal na tulog yung kaso sa loob ng Philhealth. Kaya ang sabi ko, bakit ba ang daming kaso na comatose sa loob ng Philhealth? So when we investigated, we realized that they were always skirting around the law. Ang palagi pong sagot, kasuhan niyo muna kami, para tingin natin ito sa Supreme Court at kung ano yung desisyon, dun kami mag-aang. I told the board and President Alex Padilla during that time, I am not a lawyer but I do not agree with that. Bakit? Sa tagal ng proseso ng kaso, naubos na ang pera ng Philhealth sa fraud. Kasi yung gumagawa ng masama, kakasuhan mo, susulatan mo, pero hindi mo iinto yung bayad, patuloy pa rin nilang ginagawa. So stop payment was actually a reform that pierced every institution. Unfortunately, ikinagulat po namin lahat na when I stepped down as Secretary of Health, we were expecting the remaining board members to convey, kasi nagkaroon naman kami ng transition report, to convey what we were doing para maipagpatuloy.
Pero ang nangyari, lahat ng may kasalanan, meron lang kakausapin sa loob, gagawa lang ng papel na ipa-fine na lang. So wala lang suspension, walang revocation ng accreditation, tuloy-tuloy pa rin, magbayad ka lang ng konting fine. So it became a bureaucracy at able for renegotiating. So ano ang gagawin? Hindi palakihin na lang ang itadayan sa Philhealth, una ng konting budget para bayaran yung mga fine na tinawag. May follow-up na po. May follow-up lang po ako. Around what time niyo po na-discover yung ghost dialysis na problema? And then, was well-med dialysis included in your report? Ilan po mga para-dialysis centers ang natuklasan nyo na gumagawa nitong illegal activity na to? Let me check the records I have sa bahay, if well. Pero marami po ang involved. Okay. Not one. Marami. So, mahirap po na titingnan natin yung isang healthcare provider lang kasi ang dami pong involved. At nung tinanong na nga namin, kasi ang dami pong repeated violators, ang sagot ng iba, kagaya ng ibang doktor, Sir, nawawalan po kami ng pasyente kasi hinahakot ng iba. So if you can't beat them, join them. Yung po ang naging motto ng ibang healthcare providers. How did we discover this? Because I was already an advocate of cleansing Philhealth in terms of fraudulent cataract surgeries when I was in Congress. Balik lang po tayo doon, hindi lang po dialysis ang may ghost patient. Pneumonia has a lot of ghost patients. Cataract has a lot of ghost patients. Even dengue has a lot of ghost patients. Ipinaglaban po namin na lagyan ang definitive definition. Even the point of care system was abused. Ano po ba ang point of care? It was geared to address those who were not enrolled. Pagka ikaw ay na-ospital, wala kang Philhealth, babayaran ka ng DOH para ma-avail mo kaagad yung benepisyo. Pero syempre, babayaran mo yung membership niya, let's say 2,200, pero ang Philhealth magbabayad ng pagka-ospital mo ng 10,000. Supposedly, on the next year, you will be automatically enrolled and part of the program. Pero ito po ay hindi ginagawa. Parang ang hirap-hirap po sa loob. Napakahirap sa loob. That's why part of the transition report and part of the Philhealth budget, kaya mataas siya masyado noong 2017 because we proposed an individual membership. Pagka pinanganak ka, automatic babayaran ng gobyerno, member ka na agad. Pagka namatay ang tao, tanggal sa lista. Because if it's not individual membership, di ba sa ngayon, family ang membership. Ang ginagawa po ng iba doon is paulit-ulit na sinisingil. Na yung mga anak mo, yung asawa mo, yung tatay mo, yung nanay mo, who are members of the Philhealth, ay paulit-ulit na ini-enroll. And that is the reason why DBM on their part refused to pay the alleged collectibles of Philhealth. Dahil ilang po doon ang paulit-ulit na nagiging ganito. Okay. Madagdagan natin. Okay. I'd like to acknowledge Mr. Danny Mangahas, convener ng Ask Movement. Grabe. Long time no see. Okay, gusto ko muna bumati. Doc, sandali lang po. Ayan, sa magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Danny Mangahas, ang convener ng Ahos kay KAPA Movement. Gusto pong kasama at kasama po ng mga yung mainit na usapin po ngayon regarding po sa issue ng KAPA Community International Inquiry. Sa magandang umaga po sa ating lahat. Alam niyo mga kaibigan, medyo masakit sa ulo itong ating topic ngayon kasi galit na galit ang ating Pangulong Ligo ukol sa usaping ito. Ito yung controversial ngayon. Kaya medyo relax lang Sir Danny kasi tapusin natin yung controversial muna sa Philhealth dahil alam niyo, buhay daw ang nakataya. At gusto ko lang maidagdag sa tanong kay Dr. Garin. Yung po bang nahuli ninyo, nalaman na ninyo at marami na sila na nakikibahagi sa sindikato. Ibig sabihin that time hindi kayo pinakinggan at
wala ho tayo naparusahan that time kasi sa dami-dami na ipinasok ninyong investigasyon sa kanila, parang walang nangyari doon sa inyong mga hinaing. Hindi po totoo na walang nangyari. Ang dami pong nasuspinde, ang dami hindi na-accredit, and what we did was to delegate accreditation. Kasi ang nangyari kasi when I assumed office, yung nangyari po nung panahon ni Secretary Ona, they made an automatic renewal ng accreditation. Parang every year, automatic nire-renew na yung accreditation. Mali po ito dahil inabuso ito. When I assumed office, we did an annual review. Kung ikaw ay accredited ng Philhealth, but you will not comply with the integrity compliance, matatanggalan ka ng accreditation. So we suspended and we revoked a lot of accreditations. Marami po ang nakiusap at nagbago, and we thought na tuloy-tuloy na lang yun. Unfortunately, nung nagkaroon na ng bagong board, yung mga directors at yung mga opisina sa baba who will not recommend the accreditation of a facility, nire-reverse ng Philhealth President. Kaya ang nangyayari pati, yung tao sa baba nagiging kawawa. Kasi pag ni-reverse sa taas, hinahanapan sila ng kaso. Maliliit na kaso. Minsan yung iba sasabihin, walang DTR, umalis ng ganito. Yung iba nagkaroon ng bonus na hindi dapat. Pero kung titingnan mo, ito ay nangyayari sa lahat. At yung iba naman, syempre, ando doon ka sa isang meeting, or ando doon ka pinatawag ka sa isang opisina, natural wala ka sa Philhealth office. So, it was a very clear practice of oppression. In fact, before I left office, I think that was 2 or 3 days, hindi ko masiguro yung number, but yung palabas na ako, because that day, I was actually conveying a transition report with regards to the RH law kay Secretary Pernia, who was the incoming NEDA chief. Pero ako ay biglang tumakbo dahil yung reforms namin sa report ng Philhealth talagang hinarang. Ang nangyari po kasi, yung humahawak ng legal, humahawak ng accreditation, humahawak ng bidding, at humahawak ng promotion ng mga tao sa loob, including career officials and employees, iisang tao at iisang opisina lang. So lahat po yan, we documented, initiated all the reforms at nangyari yan. Unfortunately nga lang, ibinalik at yung mga taong gumalaw at tila dinimonize. Parang minasama sa labas. They were demonized para pagka may problema sa Philhealth, sasabihin na hindi sila karapat-dapat magsalita. And this was also the same thing that was happening to us. Parang kinausap yung senior citizens, kinausap yung ibang mga kongresista, sinabihan na meron ng Philhealth diversion of funds. But that is not true. And that will never be true because you cannot do that. Pero pilit na ginawa yun, marami ang napaniwala ng Finance Department because they wanted a cover-up. At sabi nga namin, Diyos na ang bahala because at some point of time, puputok rin yan. Representative Garin, I'm Jay Cortez. What do you think should the government now, the immediate action that they should do dito sa Philhealth? First, Secretary Duque should just take over Philhealth for the meantime. And a new board should be appointed. A new board that is transparent at hindi madaling sunsulan ng mga mafia sa loob. Because from the board, the President has to select, President Duterte has to select a Philhealth President. So kung ang gagawin natin ngayon, magre-resign yung buong board, hindi naman tatanggalin yung mga tao sa baba, ano ang mangyayari? So I believe it's time for Secretary Duque on a temporary basis to take over the leadership of Philhealth concurrently as Secretary of Health. That way, ma-initiate niya, maipagpatuloy niya, maibalik niya yung reforms na
pinagsimulan namin. The documents are all there, the processes and systems are all there, the admin orders and circulars are all there. Kailangan lang talaga ibalik at i-implement ulit because we were able to do it. Now, Secretary Duque has a very good asset. He has President Duterte, whose political will can actually change Philhealth in and out. Okay, gusto na Welcome, i-acknowledge Chairman. ang ating Chairman of the Board, Sir Mike Abe, SMNI. Ayan, halika na dito, Sir Mike. Okay. Ayan, dito Ito na. pa ang presidente. Dito Parang di na. pala. Para hindi masira yung picture frame. Okay, magandang umaga po. Okay, Sir. Sir, good morning. Okay na? Okay. Tatayo na ako dahil ako'y replacement sa mga gwapong narito. Dito ka na kayo. Okay lang? Okay, bago natin patapusin si Secretary Garin, kasi alam naman nyo na nagkararating lang niya, talagang hyper dahil hindi na siya nagpahinga. Siguro ito namang isang ating tatalakayin ay ukol naman sa isang, ako nagulat ako na merong, okay, sige. Oo nga, para hindi masira yung aming record. Unahin, tapusin muna natin KAPA. Ang ating Philhealth muna, papatingin muna natin ating presidente. President. Hi, thank you. Ating chairman, si Mike Abe. Thank you for joining us ngayong umaga. At maganda yung pinag-uusapan mo lang kanina, yung dalawang issues na kinaburyong ni Pangulong Digong over the weekend. Yung issue ng ghost dialysis at pangalawa yung issue ng investment scam naman, ng KAPA. So, dalawang maiinit na issue na pag-uusapan natin ngayong umaga na kaya pagsinula na ating kasama si Juvy. Thank you, Juvy, for taking over. Kahit kailan nandiyan ka na nakahanda pagka wala kami. Of course, ang Dino Spending ngayong umaga, ang ating director at ginagawa ng Philippine Bureau. So again, welcome back, Ma'am Jeanette, and thank you for again joining us ngayong umaga. Ikaw yung nakabalik na sa Kongreso. So, sige. Okay. Na, Pati ba, Sir Mike? Chairman Mike. Ay, sorry. Chairman Mike, please. Mag-umpisa ulit tayo. Sorry po, na-traffic ako eh. Ang guwapo. Wala yung pinagalingan namin. Akbarong pa ako. Ano ko eh. Independence. Nag-overload pa kami. Thank you, thank you. Hindi pa ako nakakapagbihis. Well, good morning sa ating lahat. Medyo controversial itong topic eh. Lalo na sa Philhealth. Pero ang latest report, meron ng bagong presidente yung Philhealth ah. Pinag-resign na yung tinanggap na yata resignation ng mga board. Isipin yung pati-patay. Niluloko na nga yung buhay. Niluloko pa pati-patay. Ginagamit pa. Only in the Philippines talaga. Hindi ko maintindihan eh. Grabe talaga. Ang tapang ng Pangulong Duterte sa pagmumura at galit at pagkakorupsyon. Pero yung mga tao niya, kurang. Yun naman sa totoo lang. Tao rin yan eh. Department ay ang chairman ng Philhealth ay yung secretary ng Department of Health. Yan din ang chairman ng isang corrupt ng gobyerno, yung FDA, yung Food and Drug Administration. Wow. Anyway, sige. Ito katabi ko, ito bakit kilala niyo ito? Ito yung junior ni Pastor. Sige, mamaya na nga. Ako naman, bilang opening ko, baka makakamalan niyo ako po ay tatrabaho lang sa SMNI, wala akong kinalaman sa lahat ng intriga. Diba? Parang malinaw, media lang po ako. Kung ano man yung something tungkol din sa controversial ng KAPA, wala po akong kinalaman doon. Tatrabaho lang ako sa SMNI kasi doon pupuntok yung story niya. Nung mag-guest si Digong sa SMNI, Davao, si Pastor Kibuloy nag-interview. Masakit pati yung Pastor Kibuloy ay pinasama. Pati kami, mga empleyado lang, pati ako, nadamay. Pati ko muna, sabi ko, bahala kayo sa buhay niyo. Trabaho lang kami. Anyway, napapanggit ko lang ako. Pero good morning! Well, pasensya na, pareho kami nalit itong ating presidente, pero mahaba naman ang oras na. Holiday ngayon, wala mo nang uuwi ng maaga. Maraming pag-uusapin dito. Mr. President, sino na natin? Kaya wait, yung salita na yung Philhealth. Tatapos sila ng mga. Ay, sige, dali pa, salita na. Okay ako. Sige, okay. Okay mga kapatid, gusto ko lang tapusin muna natin yung Philhealth at sabi niya, base din sa request din Secretary na tapusin natin yung tungkol sa kanya. Anybody from our audience
audience na gusto ko magtanong. Yes, sir. Sige po. Yes, good morning. From DCAC. Good morning, Ma'am Lieutenant. Sa mga sinabi mo, nakakakilabot eh. Ngayon, we can say na sinasabi mo kanina, merong mafia sa Philhealth. Ang mafia ba binubuo from the president down below? Nasa loob sila at every time may bagong pumapasok na president at board, may Philhealth president. Philhealth president at board, pilit na pinapaniwala ng mga maling reports. In fact, ang nagiging problema dyan, nagkakaroon ng cordon sanitaire. So, when I saw it happening, ang ginawa ko is pumasok ako and I opened our office to everybody from top to bottom. On top of that, ang dali-dali pong makita eh. Kung ikaw ay nagtatrabaho, binabasa mo at ina-analyze yung report, magugulat ka. Bakit? Hindi po ba nakakapagtaka? Why is it? Bakit yung ibang mga ospital, mabilis pa sa kitlak pag binabayaran? Pero yung ibang mga hospital, especially government hospitals and LGU hospitals, napakakupad po ng pagbayad sa kanila. That alone is a red flag for failure. Kung may pili kang binabayaran, na yung iba ilang araw lang, less than a month, nababayaran agad, bakit hindi mo yan magawa sa lahat? Kung sinasabi nyo, Secretary, na merong cordon sanitaire within Philhealth, hanggang anong posisyon namin masasabi yung cordon sanitaire na yun kung hindi kasama Presidente? You mean Philhealth President? Yes. Yes. Imposible pong hindi alam ng Ayun. Philhealth President. Ngayon, sinabi nyo kanina na sa pagbibigay ng alibi ay false accusation na binibigay ng Philhealth to you and maybe to other secretaries of DOH. Ang dali-daling makumbinsi ng Department of Finance. Can we possibly say na sila ay mayroong conspiracy din sa ilang tao sa Department of Finance? No. Wala. Because in fact, I spoke to a few officers from the Department of Finance and officially and gave them the points. Hindi pa ito pumuputo. May mga kinausap ako dahil nga sa Universal Healthcare Law. And I told them, Universal Healthcare Law is the current administration's baby. Lahat po tayo, we want it to succeed. But the only way to make it succeed is to cleanse PhilHealth permanently. Yan po ay hindi pa pumuputok yung issue ito. Kinausap ko na yung mga DOF officials who were actually part of the UHC law. You being the former Secretary of Health, at nakita mo itong conspiracy na to, mafia, nakapag-formulate ka ba ng system? Ang problema rito, hindi lang basta tao, Yes. yung system. No? Yes, we did. Nakapag-formulate na kayo to change the system to avoid all this fraud? Yes, we did. Unang-una na dito, yung tinatawag namin PhilHealth dashboard. Yung PhilHealth dashboard, yan po ay IT, no? Sa computer. Noong pinagawa ko yan, Diyos ko po, sa katutak na report, papunta sa Malacanang ang inabot ko. Pero ipinagpatuloy namin, kasi alam namin wala kaming maling ginagawa. What is the PhilHealth dashboard? Isang pindot mo lang, makikita mo yung collection ng bawat hospital at bawat doktor. Isang pindot mo lang, makikita mo yung mga pagbabago, the year prior, the years prior, and the current year. Kaya nakita namin yung mga flag. Unfortunately, nung nawala po ang mga reformists, nung inipit po yung mga totoong matatalino, magagaling, at malilinis sa PhilHealth, ang dami na pong nabulat na hindi na nila nakikita yung dashboard. That is also the reason why, nung sinabing itong isang dialysis center, hindi na binabayaran, isang pindot mo lang sa dashboard, lalabas ang katotohanan. Patuloy na binabayaran ito. That is what we are saying. The statements at the spokesperson of PhilHealth is always loaded with a lot of lies. Yung bang dashboard na yan, may nakarating na sa tanggapan ng Pangulo ngayon?
Hindi ko po alam. Pero alam ito ni Secretary Miguel, alam ito ni Secretary Duque, alam ito ng mga board members, alam din ito ng Philhealth President. Dahil ang ginawa ko lang po, I just submitted the transition report, explained it to Secretary Miguel, explained it to Secretary Duque. I did request a meeting with Secretary Jokno before, several times. Dahil ang DBM is susi sa pagbabago ng Philhealth. Madali lang po yun. Kung alam ng DBM ang kalukuhan ng Philhealth, huwag sila rilisan ng pondo. Pero ayaw nating mangyari yun kasi baka mag-suffer ang services. Unfortunately, I was not given an opportunity to personally explain to him. But I was able to explain that in our transition to Secretary Ubial and before Secretary Duque assumed, sinabi rin namin, I have a copy of the report. If they want another copy, if that will be revived and implemented again, sigurado po tayo hindi makakalusot. If we have Congress and Senate investigations, okay rin po yun. Pero it stops there eh. Iniimbestiga pero pagdating sa loob, ang tatapang. Walang nangyayari. It's already a virus that is embedded deep within. At madali at magaling siyang mag-retain. So, when was this? Ma'am, when was this? Ilang taon na nakalilipas? We're talking of how many years already? The fraud? Bial. No, ang Philhealth fraud, nagsimula pa yan. When I was a board member in Filipino, we discovered that kasi maraming namatay sa cataract at yung may mga komplikasyon, wala ng pondo. So nagreklamo kami noon, the Philhealth president at that time was Secretary Duque, and then we investigated it in Congress hanggang nakilala ko in 2006 some of the reformists. Nagkaroon yan, we even went to President Gloria Macapagal-Arroyo at that time, who gave me the permission to implement some of our requests. No, not to implement, but to convey to Philhealth. Pagkatapos noon, nung napalitan na naman ang Philhealth president, pinalik ulit. Nung napalitan ang Secretary of Health, pinalik ulit. So when I assumed the Secretary of Health, pinalikan namin yon, nire-implement ulit, at nakita ko hindi na lang cataract. Meron pang removal of warts, merong cesarean, merong pneumonia, may dialysis, name it, you have it. Konting lang na, i-declare ka agad na dengue. Isang araw ma-admit, babayaran mo ng 16,000, 30,000. Ang hirap. Kaya ulit-ulit. At mas malala pa. We were very vicious already because we wanted to protect Philhealth. Unfortunately, pagpalit, pasok ulit ang sindikato, magagaling magsalita, demonizing, and they become vicious and more vicious and more vicious every year. Isang mapagpalayang umaga po sa lahat, lalo na ngayon na pinagdiriwang natin ang araw ng kalayaan. Napakaganda ng expose po ninyo, Congressman, former Secretary of Health. Lumalabas po na sa health, ay isang malaking sindikato para ang nagtatago yan. Iniisip ko lang, totoo po ba yung mga unliquidated daw na allegation, lalo na yung kay Senator Ontiveros. Para kasing lumalabas na itong ating Commission on Audit, which is supposed to be the watchdog dito sa mga departamento ito, ay tahimik. Hindi ba kasama sa inyong mga panukala na palitan din itong mga tahimik na COA na naka-assign yan, at pati yung mga Vice President na siya daw nag-re-release ng mga cheque na yun? Yung sa COA po, meron po silang mga reports. In fact, when I was chairman of the board, we actually called on them to help us identify the red flags. So hindi po totoo na wala silang ginagawa. Ang dami nilang ginagawa, pero pilit pong nagbubulag-bulagan ang ibang tao sa loob para ma-initiate yung reforms na ito. The anti-liquidated damages, wala po akong nabutan na ganyan. I will ask if there are documents, I can easily pinpoint kung totoo hindi. But going back,
nagkaroon kasi ng katanungan, if I go back to Congress, if I will be able to assume office, what will I do? Many of the legislative measures, ang gaganda po ng intensyon. Pero paraging nagkakaroon ng aberya pagdating sa IRR. Yung po ang pinupuntirya ng mafia. Nung ipinasa natin ang Philhealth law, nagulat kami nung lumabas yung IRR at nabasa ko, tila merong direksyon papunta ulit sa proteksyon. Nung ipinasa ang Senior Citizens Law, ang ganda ng batas na ito. Pero hindi pa naman napipirmahan ng Presidente, gumalaw ulit yung mafia. Inabuso yung ating mga senior citizens, ginamit yung kanilang mga pangalan, nagkaroon ng maraming fraud. What happens is that every time a law is passed, there will be lobbyists. Kukumbinsihin nila ang mga kongresista at mga senador na ibigay nyo sa Philhealth ang pera kasi para ito sa taong bayan. Dati naniniwala ako doon. Pero nung nakita ko na at nagtrabaho ako sa loob, I saw that these were all facades of deeper and greater corruption. That is why investigations can be pursued, but reforms from the executive should be initiated. Tingnan po natin ang totoong pera sa loob. Let us put criminal accountability for those releasing fraudulent reports. Kagaya na lang po kung sasabihin mo ito yung pera ng Philhealth, hindi naman totoo, hindi dapat ipagpalipas yun, especially if it is repeated. Well, ang isang problema kasi niya sa Philhealth, meron kasing charter yan eh. May sariling batas yan, di ba? Kaya parang kontrolado yung galaw ng chairman of the board kasi may sarili silang mundo ron, parang gano'n. Pero nakakabahala dito ang sekretary, sana mabago talaga sa Congress dahil, alam nyo, meron tayong syntax law na bago. Ang purpose niya, magkapera para dun sa universal healthcare. Eh kung kanyang kapalpak ang Philhealth na siya nag-i-implement ng budget, eh saan tayo mapupunutin ito pare-parehas? Kaya yung siguro yung charter na yan, dapat mabago. Alam mo, sa totoo lang, di ba, mayroon pang dating presidente ng Philhealth dyan, isang taon tumira doon. Takpan yung issue, dinivert yung issue. Now, isa lang po ang masasabi ko. Sa dami ng investigasyon, yes, it can continue, but it's not the solution. Why? Because people inside, yung sinasabi natin, maski anong bago mo sa charter, pagdating sa loob, kung ano-anong admin order ang ginagawa mo. My point here is that we have the president now whose political will is beyond description. Matapang at may direksyon. If he makes an example that the people inside na nagpapahirap sa buhay ng mga Pilipino dahil pilit at pinipilit na pagtakpan ang mga kalukuhan sa loob, then this is the time to pursue criminal charges against the perpetrators. Maski anong batas ang gawin natin, maski anong investigasyon ang gawin natin, hanggat walang nananagot sa dekada-dekadang pagdadaya sa Philhealth, wala pong mangyayari. Are you sure of that? The president is sigurado ka? Political will. Matigas ang Pangulo na tutulong niya. Seeing his statements, requesting all the VPs and the members of the board to resign. Having heard your story, pwede nangyayari yan sa Corpus. Well, I'm not with this WD, but we can also review that. Pero dito kasi, kitang-kita mo na eh. Kaya nga balik tayo. Nagtanong kayo, well-met lang ba? Documents are there. Bakit po? Yung iba, mabilis pa sa kidlat ang bayan ng Philhealth sa kanila. Pero itong iba, eh naku, mamamatay na lang yung government hospital, yung LGU hospital, yung ibang maliliit na private hospital, pero hindi binabayaran. Ang tagal ng bayad sa kanila. Okay, any question from the media? Last question po. Yes, sir. Sa tingin niyo pa ba, Mami, dahil may duda na rin talaga sa mga local COA units, ano, ay kailangan na talaga natin ng isang private audit para nang sa ganon, karoon ng strength itong expose ninyo ngayon. The documents are all there. Na-audit na namin yan, na-pinpoint na, binago na, ipagpatuloy lang yun
ang nangyari dito, nakita lahat ng kalokohan. Hindi na kami masyado nagsalita sa labas because if we come out in media, may mangyayari, pero mas masakit kung mag-stop payment kami. So we focus on initiating reforms inside, suspending and canceling the accreditation of perpetrators, including health professionals, and putting forward a strong arm. We laid down all the reforms that were done and how it should be continued at ano pa ang naiiwan na dapat baguhin. Unfortunately, at hindi namin naiintindihan bakit biglang binaliktad. Bakit tila yung mga taong andudon, tumulong, regardless of political affiliation, para linisin at baguhin ang Philhealth, hinapon. Yun ang sabi ko eh. Yung dating mga nagtotolerate ng fraud sa Philhealth, sila pang in charge sa promotions and human resource sa loob. Siyempre matatakot yung mga tao. So bottom line is, napakalalim na ng sakit na ito sa loob ng Philhealth. Napakaraming magagaling at matitinong tao na pinapahirapan sa loob. Ang dami pong Pilipino ang nalilinlang dun sa mga mali nilang mga sinasabi. Let us open Philhealth to criticism, to scrutiny in and out. COA reports, yes, they are there. At sinabi na itong mga programang ito dapat baguhin. Sinimulan namin, pinaligtad ng mga pumalit sa amin, and ngayon, at least lumabas na. This is probably God's will for us to once and for all permanently reform Philhealth. Marami po dyan ang pwede i-outsource. Let us outsource collection. Let us outsource legal. Let us outsource package payments para may check and balance. Okay? Okay, maraming salamat. Balik naman tayo sa ibang Wala. Siguro, para mamadali ba si Secretary? Hindi naman siguro, no? Magkape muna, kape. Mamadali ba kayo, ba? Mamadali kayo? Kasi kung baka pwedeng sandali lang muna. Bigyan namin ng pagkakataon si Dani, ano, doon ba sa ibang issue, ano, para mamaya pwede naman balik sa kanya. Well, si Dani po ay... Pasensya na po kasi I flew from the province dahil nga ikinagagalak kong maimbitahan nyo. Pasensya na po kailangan niyo po akong bumalik. But I am very happy na isa po ang sigaw natin. Permanently reform Philhealth. If you want, I have a detailed report of what we have discovered in 2015, the reforms we have initiated, and the proposals we turned over to our successors. Makikita ko. Dapat makalusin pati si Duque? From Duque down? Hindi naman. Kasi, but he has to take over temporarily now. Dahil kung iiwan mo lang yan sa kusino doon sa loob, at yung mga matitino ay pinagtatatapon-tapon, yung mga nagtatrabaho kasi sa loob, right and left, sinuspended. Kasi kasama sila sa walang ginawa. Yung iba kasi dinismiss from sir. Now, let's go into the details muna before husgahan siya. But besides for me to say, I'll give you a copy and then maybe you ask Secretary Duque if he intends to pursue it or not. Maraming salamat po, and again, I'm just a call or a text away. At hindi po ako ihinto dahil ito po para sa taong bayan. Maraming salamat. Thank you, ma'am. Thank you. Okay, special announcement ulit. Lahat ng mga media na narito na nakakailangan ng final discussion ni Secretary, bigyan niyo lang po yung email address ninyo para mapadala right away today. Wala. Ako si Secretary Alit Tatay na kasi may ilakad siya. Ma'am, pakisilip din yung advertisement niyan sa ano, ang dami ng racket niya. Ang laki ng perang involved sa advertisement ng Philhealth. Sila lang, yung mga kamag-anak, kaibigan lang ng mga taga-PR department ang binibigyan ng advertisement na yan. Alam ko, ayaw walang pangalanan. Mga kaibigan lang sa dyaryo na nung malaman ko, bayaw at kapatid ng mga taga-PR doon. So, yung conflict of interest, matagal na nangyayari niya sa Philhealth. Thank you very much, Mike. Ang tagal na, yan nga po ang isang dapat din matingnan. Kasi nung nagkaroon kami ng reforms, merong mga circular para sa mga hospital at mga doktor. Maniniwala ba kayo?
Ako as Secretary of Health, me as Chairman of the Board, talagang grabe pa ang away sa loob kasi sasabihin hindi pwede ma-publish dahil magpapabiling pa. So by the time they will publish it, patay na ang kabayo. Ganon po katindi sa loob. You have reforms, you now have admin circulars, you have to publish that para ma-implement. Diyos ko po, hindi ipapublish ng mga tao sa loob. Sasabihin, tatanungin pa yung COA, magbibidding pa, hindi nila ma-publish. Bottom line is, ang nangyayari, yung mga centers at hospital na naluloko sa Philhealth, sasabihin, ay, hindi po applicable sa amin yan. Kasi hindi nyo na-publish. So, ang daming kalokohan. And we should not stop. We should continue reforming and the watchdogs of Philhealth dahil dito nakasalalay ang kalusugan ng bawat Pilipino. Maraming salamat. Meron pa isa dyan, Secretary. Meron din isang Vice President, 5 ang posisyon. Isang Vice President, 5 ang posisyon. Kahit anong gawin mo, hindi mo kaya gawin ang trabaho mo. Ganong katindi ang korupsyon, bawat department. Ganong katindi. Marami nagkakasakit sa Philhealth sa ito. Kapating ko kayo, magiging kongresista na naman kayo pala, no? Pagdating nyo sa kongreso, yung itong Philhealth, investigahan nyo. Paano naman po yung dengbak siya, yung magagawa po natin? Dengbak siya. Balikan po natin yun. Yung mga ibang gumawa-gawa ng kwento sa dengbak siya, unang-una, nakakamatay ba siya? Hindi. Hindi lang ako masyadong makapagsalita dahil nga nasa korte na ito lahat. But precise for us to say, I think 3 or 4 of the cases has already been dismissed. Ang katanungan, yung mga ibang tao who aggravated the situation and who wrote on the Dengbaksha issue ay dahil parte sila ng mga sindikato na nasagasaan namin nung kami ay nagre-reform ng Philhealth, nagre-reform ng FDA, at nagre-reform ng procurement ng Department of Health. Yun ang sinasabi ko. Gagawa ka ng maayos, pagkatapos papahirapan ka ng mga tao, hahabulabulin ka simply because you did your job. And that is happening to these officers and the lower career officials of Philhealth. Dadating po from GMA7. Actually, three short questions lang ito. Because you can, well, the first one is, you could have, what prompted you to speak about this? Like, everything you found out, because this is not new. Pero, what made you, what compelled you to speak about what you found out from 2006 to 2015? Follow-up question, you mentioned, you mentioned that it's not just well-meant. Tama po ba? Marami pang iba. How many private providers are we talking about in the categories of dialysis, post-dialysis, pneumonia, and cataracts? And meron kayong sinasabi din kanina, that would be my third, na kahit palitan yung presidente, kahit palitan yung board, hindi tatanggalin yung mga nasa baba, the coronavirus, as I would quote you, would continue to mutate. Who are we talking about here? Kasi may mga references na yung in charge of procurement, in charge of bidding, finance department. Exactly what department are we talking about? Are we talking about career officials here? Are we talking about rank and file employees? Can we just thank you. On the first question, what prompted me to come out? I was very much unhappy with the way Philhealth was being run when we left office. Kasi alam namin na yung mga nagpapakalinis at nagmamagaling, yun yung mga nagpo-cover up for the rotten systems inside. Pero ngayon lumabas ako because I saw the statement of Dr. Ferrer saying that what was discovered is the Philhealth of the past, not the Philhealth of the present. And he enumerated reforms like the pneumonia package, the review of the dialysis package,
the database and the dashboard, documents will speak for itself. Hindi po tama ang sinasabi niya. Mali po. The Philhealth of the past that he was referring to during my tenure was the Philhealth who initiated reforms na binaliktad nila. Pangalawa, the reforms that he was referring to, the documents are all there. We started it, we implemented it, we requested them to continue it. Unfortunately, hindi nangyari. Yes, there are a lot of centers involved. I have to ask permission from my lawyer if I can release it or not. Dahil yung mga lista ko, yung na-discover namin nung panahon ko, at yung iba naman talagang nagbago. They were suspended, yung iba had to close, and the doctors also paid the corresponding fines. Now on the third question, sorry, I'm having Last question, who are you referring to? Okay. Apart from well-being. When I was the chairman of the board, before I left office, madugong-madugo ang last board meeting namin. Okay? So take you from the structure. Why? Isang tao lang ang may hawak ng legal, accreditation, arbitration, human resource, and even procurement. I had to bust that. And when I had to bust that, the president walked out from the board meeting. Nagkaroon ng iyakan, and I appealed to them, I told them, palabas na ako ng opisina na ito in the next 2 or 3 days. I know I will be earning a lot of enemies, but I am doing this because it is my responsibility to the Filipino people. And I am doing this to spare Secretary Ubial of the hard work. The reorganization I submitted to Secretary Ubial, hoping that it will be continued. Unfortunately, powers were being brought back to the same offices. Pangalawa, sinabi ko na ano ba ang problema dito? Bakit ba hindi nagagamot? Paano magagamutin? Kung yung problema ay pilit na pinagtatakpan ng mga taong may hawak at gumagawa ng financial reports. Why will you say that you were deprived or certain money was taken away from Philhealth and transferred to DOH? Hindi naman yan totoo. You are doing that because you want to deceive the people. Look at the legal department, look at the finance office. Why is this happening? Because some people in the office of the chairman has the tendency to tolerate that. So when I assumed office as chairman of the board, binigyan ko ng second and third chance yung mga nasa loob ng opisina ng chairman of the board. But when I saw to it that they were inflicted with the same virus, I had to change people and put in career officials with accountability. Unfortunately, when I left, yung mga career na yun, yung mga reformers na yun, hinanapan ng pagkaliit-liit na mali, na hanggang sa pananamit, hanggang sa kaliit-liit ng bagay, isususpend, tatanggalin, simply because they were trying to cover up for the skeletons underneath. So I already gave 3 offices, posibleng marami pa, but ito lang po yung clue na ipangdagdag. Why do you have to overturn a lot of reforms? At bakit kung may nahuhuli sa region, bakit kung may pinipinalize sa baba, bakit pagdating sa taas, babalik na rin mo ang desisyon and you just don't overturn it. Binaliktad mo na nga yung desisyon, hahapul-habulin mo pa yung mga tao sa baba. It's instilling a culture of fear. And people there are like swans. They're so graceful at the outside, pero nangangapa sa baba just to survive. And some of them who can stomach it anymore and who have opportunities outside will resign and pursue other jobs. Okay. Thank you very much. Balik natin yung ating president. Thank you, sir, Secretary. Maraming salamat po at ako'y yayao na. Kasi para umiksit. Thank you. Ma'am, thank you. Yayao na lang.
Tawag ko rin namin, ma'am, ha? Thank you. Okay. Pero Mike, dito kayo, Dani. Sa pamainit na issue ng KAPA. Baka dito, marami tayong mga kakapa dito. Mga kakapa na katotohanan. Si Dani Mangahas, ating kaibigang convener ng Ask Movement. At basically, nandito siya para magpaliwanag tungkol sa katubusan na KAPA Ministry International. Dani, ba't ka na dito? Ayun, isang magandang umaga po sa inyo lang. Siyempre ako po ulit, inuulit po ako po si Dani Mangahas, ang convener ng Ahon sa Kahirapan Movement, isa rin pong miyembro ng KAPA. Actually, yung pong ASAI Ahon sa Kahirapan Movement, ito po yung samahan ng mga urban poor organization na natulungan po ng KAPA. Actually, may mga different pastors and churches po kami na nakabahagi o nakapaloob dito sa loob ng AS. Ano? So, ang sa amin lang po, yung pong ang amin lang po tinitindigan o tinatayuan lang po dito, yung lang po aming karapatan bilang mga miyembro ng KAPA na nabibigyan po ng tulong o nabibigyan po ng yung natutupad po yung aming pangarap na maiahon po kami sa malaking kahirapan. So ang tinitindigan lang po namin dito, ang aming po nilalaban lamang po dito, yung po namang aming karapatan na minsan lang nga po kami makapukaw ng aming mapupuntahan ng tamang na makakatulong sa aming mga mahihirap. Eh mukhang naago pa po ata yung dapat na isusubon lang po namin sa mga pamilya po namin, eh mukhang nawawala pa po. Let's make the record straight lang. Ikaw ay miyembro, kala ko ikaw ay ministro, ikaw ay... Hindi ka naman spokesman ng KAPA. Ako eh, tagapagsalita lang po ng actually ako po ang founder ng Ahon sa Kahirapan Movement. Kasi po, nakita po namin bilang mga miyembro ng KAPA na yung mga amin pong mga kasama sa KAPA ay talaga namang ako po yung 3 buwan pa lang pong miyembro ng KAPA. Actually, wala nga po akong kahilig-hilig din sa mga binabanggit na network. Alam ni Ma'am Juvy yan, sa dami ng sinirikot ako niyan, di isa, wala akong sinalihan. Hindi, I mean, sa mga networking company, kasi nga alam ko po ang kalakaran yan. No? So, dito po sa KAPA, pakita lang po namin kung paano po talaga nakakatulong sa mga mahihirap, especially the OFW. Karamihan po sa mga nakausap namin ng mga OFW. 10 years to 15 years to 20 years na silang OFW, pero wala pa rin pag-anak sa buhay, baon pa rin sila sa utang. Pero since naging member po sila ng KAPA Community Ministry Incorporated, eh halos hindi na po sila, wala na po silang planong bumalik bilang mga OFW. Kasi natugunan na po yung pangangailangan ng mga naiwan nilang mga mahal sa buhay dito sa Pilipinas, yung mga monthly needs nila, eh nabibigay na po sa tulong po ng KAPA. Okay, Dani, alam mo, Chairman, bilang presidente ng National Press Club sa dami ng mga miyembro natin na naghihirap eh. Para tuloy natutugso na akong higayanin ng mga kapatid na, "Hoy, tataka na tayo!" Mukhang magandang mga benepisyo doon. In fact, sa mga reports na nababasa natin eh, ang tawag pala sa mga dividendo eh, blessings. Diba? Biyaya mula sa Panginoon, buwan-buwan. Kung ano man ang iyong i-donate o ihulog sa organisasyon, eh, malaking porsyento ang matatanggap ng blessings buwan-buwan. Anyway, Dani, ating backgrounder nga, paano ba nasimulan yung KAPA? Ikaw ay Gen 3 months ago, pero alam ko more or less, alam mo na ang history nitong KAPA Missionary International Movement. Well sir, sa kabuuan hindi natin masyadong kabisado kung ano talagang pinagmulan ng KAPA kasi po yung ating pong Pastor Joel. Si Pastor Joel Apolinario po ay kaibigan ng na-nominee po bilang isa sa mga Gawad Pilipino Award. Nagkataon po ako po ang chairman, founder ng Gawad Pilipino Award. Actually si Pastor Apollo Buloy, isa po sa mga Gawad Pilipino Awardee po yan ng 2 plus 5 years ago. No? So na-nominee po siya sa amin bilang isang urban poor advocate. Dumaan naman po sa aming mga pagsusuri na pag-aaral. No, doon po nagsimula at natanong namin yung KAPA pala talaga nagsimula yan doon talaga yan sa Sarangani Province. No? Nagkaroon sila ng mga KAPA ministry at ang kanilang mga miyembro, pag ikaw po ay nagbigay ng donasyon, no, automatic po 30% po yung bumabalik. Yung nga po pinagkakataka ng mga nakakarami dahil sinasabi nga daw ang KAPA daw ay pyramid scheme.
Hindi po kasi once po kayo ay nagbigay ng donasyon, wala naman pong recruitment, wala naman pong binibentang kape, asukal o anuman para po kumita ka. Ito po yung kusang ibinibigay ng ministry ng KAPA at lahat po ng miyembro. At saka po, ang sinasabi nga po namin lagi, kailan po ba naging kasalanan sa batas at kailan po ba naging mali ang tumulong ka sa kapwa Pilipino para matulungan mo, mayangat mo sa kahirapan ang mga Pilipino? Okay. Well, isipin mo magkano 30%, medyo malaki nga, no? Ako man, kung may pera ako, talaga susubukan ko rin, Dahil kasi sa bangko, per annum, di ba, napakaliit? 3%. Oh, 3%, di ba? Wow. Dani, gusto ko lang malaman, saan kinukuha yung 30% na yan na binabalik? So yun nga yung binanggit ng Pangulo regarding sabi nga 3% ka doon sa bangko, 30% sa KAPA, napaka-imposible daw. Yun nga po lagi yung hamon ko. Pangatlong press call ko na po ito. Actually, pangatlong ating ko na po ng press call dahil ko binabanggit. Doon sa 5 milyon na miyembro po ng KAPA. Pwede ho tayo mag-investigate. Pwede ho tayo magtanong. Bukas po lahat dyan. Pwede natin puntahan. Tanungin po natin kung talaga po natatanggap nila yung kanilang 30% na kita. Totoo po Wala po talaga nagre-reklamo. Actually, hanggang ngayon, nanawagan ng press ko yung PNP na sinasabi nila kung sino daw ang gustong matindang kung gusto ang magreklamo, pwede pumunta sa CIDG. Dapat pa ba tayo manawagan? Actually, kanina ang tagapagsalita ng NBI, si Nick Suarez, ang sabi din kanina, interview sa isang TV program, ang binabanggit nga ni Mike Enriquez, ano bang pasiyan nyo? Meron na bang complaint? Ang sagot po ng tagapagsalita ng NBI, wala pa nga po formal na nagpapayo ng reklamo na sila ay naloko daw ng KAPA. Tapos binabanggit po ni Kamay kung saan po ba nagmumula. Ganito po yun, di ba? Doon po sa natural na mga simbahan, pag kayo po ay nagbigay ng donasyon, siyempre po saan po ba napupunta? Nakikita natin sa papagawa ng simbahan, napupunta po yan sa mga kanilang mga charity program. Now, dito po sa KAPA, baka po kasi naninibago yung ating mga kababayan na meron isang tumatayong ministry na ang sistema, pag ikaw ay nagbigay ng donasyon, merong balik sa yung blessing. Saan po napupunta? Sapagkat yung ating Pastor Joel Apolinario, may mga negosyo po siya na doon po niya pinaligay yung kanilang mga donasyon. Meron po tayong banana plantation, meron po tayong mining corporation, may sarili po silang ospital, may sarili po silang eskwelahan, at iba't iba pang mga uri ng negosyo. Doon po nilalagay, doon po nilalagak, kung ano po yung nakikita, doon po yung binabalik, doon po kinukuha yung 30% na ibinibigay po sa bawat miyembro. Question. Lahat ng mga gusto kong tanong sa KAPA, go ahead. Andito na si Danny. Kakataon niyo lang para mapagtanong. Pang-apat na, ano nito? Harapan sa media. Ano yung mic? Saan may natin siya? Request siya, Chairman, dito para hindi against the light. Huwag yung sabihin, na-donate sa KAPA yung mikropono. Sige. Yung ng KAPA, 5 milyon. Okay? With 10,000 pesos every month, yung initial donation, that is 50 billion pesos, di ba? 50 million. Pagka-donate na mo. So, ang blessings na binabalik is 15 billion pesos every month. Now, ano ang negosyo ng KAPA, if you might na i-enumerate, enough to sustain a payout of a blessing of 15 billion every month? Kasi napakalaking pera na yan, 15 billion. Hindi biro ang pera na yan. Kahit San Miguel Corporation, hindi kaya i-erase yung kanyang pera. So po, yun nga po ulitin po namin, sir. 3 years na po existing yung ganyang klase ng ginagawa ng KAPA. Yung tanong ko nga po, binabalik ko po lagi sa mga media, sir. Magtanong po tayo sa mga miyembro kung totoo bang natatanggap nila yung 30%. Ibig sabihin, sir, sa 3 taon na may ikot yan, wala nang isa nagre-reklamo, isang patunay, sir, talaga natatanggap nila yung blessing. Kasi, sir, sa kabisado naman po natin yan sa isang pirimal, sa isang scam, alam natin yan, sir, pag yan pumutok sa media, automatic, kinabukasan, dagsana yung reklamo.
Pang ilang araw na po ba nag-closure ang KAPA? Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, ano na ngayon? Wednesday. Sir, ang tanong, hanggang ngayon nananawagan pa po yung PNP na kung sino gusto magreklamo na sila'y naloko ng KAPA, magpunta po sa CIDG. Muna ako nga po nagre-reklamo, yung nga lang po inaapila namin bilang isang miyembro ng KAPA. Pag may nagreklamo po, sige po, kami maniniwala po kami na talagang niloloko po kami ng KAPA. Yung nga po yung hamon namin eh. Bakit hindi po magtanong o bakit hanggang ngayon wala pang hinahain na kaso ang NBI at ang CIDG kasi po walang nagre-reklamo. So ibig sabihin sir, kasi pagdating po sa tanong nyo, pagdating sa negosyo, hindi po natin masyadong kabisado. Hindi naman po ako anak ni Pastor Joey ng Politaryo. Isang miyembrong tumayo lang po na nakita yung advokasya na sa tingin namin makakaahon sa ating mga mahihirap. Ang binabanggit lang po namin dito, totoo po eh. Sabi kasi nila, posible na 30%. Eh sir, 3 years na nga po umiikot. Wala po nagre-reklamo, ibig sabihin sir, May source. hindi imposible. Hindi, wala naman. Apo, tatlong taon na siya. Kasi ang sinasabi na figures usually is 5 million. Hindi sir, gusto niyo po yung parating sir, hindi kaya i-sustain ang dami ng pera, yung dami rin ng miyembro. Gaano ba totoo na 5 million ang nag-donate? Kasi kasi simple arithmetic itong pinag-uusapan natin eh. Opo. Hindi kailangan dito ng calculus eh. Yes sir. 5 million na nag-donate, supposedly, ang balik kada buwan yan is 15 billion pesos. Kaya yun ang tinatanong naman natin, kung paano maibibigay ng KAPA 15 billion or 180 billion a year yan. Opo. Yun nga po. Napakalaking revenue. Sir, yun nga po yung sagot. Yun po yung sagot. Nasusustain po. Wala pong reklamo. Wala pong complaint sa lahat ng mga miyembro ng KAPA. Walang question doon sa kung may nagre-reklamo o wala. Sir, ang ibig niyo po kasi puntuhan dito. Paano nasusustain nga ng KAPA doon sa mga miyembro niya? Paano nabibigay yung 30%? Yung pa yung pinupuntuhan ninyo. Yun nga po, nasusustain nga po in 3 years existing na ang KAPA, nasusustain po yung pangangailangan. Kasi pag hindi mo nasustain yan, may reklamo na po. Hindi natin problema. Meron po, malinaw na po na Sir, kasi kahapon sa press con po ng NBI, they are eyeing po to file ng lawyers kasi large scale. So how will, paano po ba ito i-defend ng group nyo in 20%? Sorry ma'am, medyo mahina po yung Ayun process. sir, yun po. Yung press con po ng NBI, they are eyeing to file na. Wala pa kasi natatanggap na kaso. Nag-aantay pa po kami ng kaso na kaharapin. Hanggang ngayon po kasi wala pa rin. Kaya po yung mga abogado hindi pinagsasalita. Kasi po sa parte po namin bilang mga yung ahon sa kahirapan, timitindig lang po kasi kami, inaagawan na po kami ng ipapakain namin sa mga pamilya namin. Yung po mga mahihirap na minsan nga lang po maging matupad yung kanilang mga pangarap, naago pa po. Kaya po kami timitindig dito. So, ang gusto lang po namin mangyari dito, bukas naman po kami. Bukas naman po kami sa lahat ng klaseng investigasyon. Bukas naman po ang aming founder sa lahat ng klase ng panawagan. Huwag naman po tayo masyadong maharas na ginawa nila ng Garin. Yung sinabi po ng AMLAC na yung Friday na nakapris po lahat ng mga property ng mga KAPA. Pinahinto na nga po namin lahat ng operation ng mga KAPA eh. Pinasarado na po ang lahat ng mga opisina. Pero anong ginawa po ng NBI? Pinasok pa din. So, huwag naman ganon. Lagi naman namin sinasabi, bukas kami sa kahit anong klase ng investigasyon dahil wala naman pong tinatago ng titigil. Walang masamang ginagawa ang KAPA. Ganito lang. Parang ang issue kasi rito hindi yung pera. Wala tayong pakialam doon, nakaya nila eh. Ang issue rito, kaya people of the Philippines ang complainant, walang individual complaint. Hindi ako abogado, pero kanya kasi, gobyerno ang complainant dito. Alam kung bakit? Because ang sinasabi ng gobyerno, walang dokumento. Ano sabi ng Security Exchange Commission? Walang record sa kanila. Automatic yan. Pagka walang record, illegal daw operation, people of the Philippines, government ang complainant. Yun. So kahit walang complainant na victim, pero gobyerno na yung kalaban. Ito, yan kasi nangyayari dyan eh. Actually, kung hindi ko lang nakakusap ng NBI, tatanong ko sa NBI, sino ba complainant nyo? Dapat tinatanong ng mga reporter yan. Kung sabi wala, gobyerno ang complainant. Kaya nga pinasara. Ngayon, ang tanong, ito, wala na yung pera, wala tayong pakialam dyan, kasi kaya nyo eh. Ang issue rito, paano nyo i-justify na ito ay legal?
Dahil kasi ang sinasabi ng Security Exchange Commission, wala silang record. Sabi ng ibang mga mayor, wala rin record sila na nag-apply man lang ng mayor's permit. Yan ang sinasabi. Bakit ito? Sir, malinaw po, meron. Sabi nga ng sektor nakaraan nirevoke nila yung SEC registration ng KAPA. Ang question lang po ng KAPA ng SEC dito, malinaw po. Klaro po yan. Kasi po yung sinabi naglabas po ng cease and desist order ang SEC, ibig sabihin, kinikilala nila yung SEC registration ng KAPA. Ang question lang po ng SEC dyan, dahil ang sinasabi nga nila, nakaregister doon sa SEC registration nila, KAPA Ministry Community Incorporated. Na ang sinasabi ng SEC, bakit kayo reliyon, pero nagsusulisit kayo? Yun lang po ang question ng SEC. Ibig sabihin, may SEC registration po ang KAPA, malinaw. Naglabas po sila ng cease and desist order na sinasabi nila na isara ang lahat ng mga branch ng KAPA. Ano po ang ginawa ng KAPA? Pumunta po kami sa Regional Trial Court, humingi po kami ng preliminary injunction. Yung po ibinigay ng TRO, ayan po, malinaw. Ibig sabihin, naglalaban po ang SEC at ang TRO na meron po talagang SEC registration, yung KAPA. Klaro po yun. So, legal, ang question lang po talaga rito ng KAPA, at sa sinasabi naman po talaga ng Pangulo, na ang sabi nila, may karay po, tama po, Peoples of the Philippines, karapatan po ng Pangulo na protektahan ang mga tao doon sa alanganing pwedeng mangyari. Opo yun, nire-respeto po namin, pero masama po ba na ang isang ministry na tumulong sa mga mahihirap? Actually, sir, pro-government nga po kami. Kasama nga po kami sa panawagan ng Pangulo na labanan ng kahirapan. O ginagawa po namin to. O ginagawa po ng KAPA to. Kasi sa focus sa mga natutulungan ng KAPA. Yung naulit na binabanggit ko, kailan po ba kaya naging kasalanan ng tumulong sa mahihirap? At kailan po ba naging masama ang mag-ahon sa mga mahihirap? Yun lang po ang aming tanong doon po. Ang sabi ng SEC, na wala daw lisensya to solicit investments ang KAPA. Kaya yun ang basis ng kanilang cease and order. Walang iba kasi yung lisensya ng Tama po kayo. Ang is different. Pero yung lisensya para sa investment, pag-solicit ng investment, iba naman. Wala po kasing investment donation po. Lahat po ng negosyo ng KAPA, actually, nakadeclare naman po yan, nagbabayad po sila ng tax. Kada social media na po tayo, alam na po natin na bayad ka ngayon, pwede mo i-post, makita ng buong mundo kung ikaw isang taxpayer. Ganun po ang ginagawa. So it's a matter of definition. Investment, donation ang sinasabi. Now instead of payout, ang sinasabi naman is... Sir, hindi po kasi, sir, ano ba pagkakaintindi nyo sa isang networking company? Pag nagbayad ka, so automatically magbebenta ka. Hindi, para ng justification. Siyempre, pag nagbenta ka, magre-recruit ka. Dito wala akong recruitment, wala akong bentahan. Opo. Wala kang binibenta. So, ang definition na ang pinag-usapan, you define now na donation, ang payout, you define now as blessings. So, that is, sa tingin ngayon ng ICC, that is to circumvent the law against doon sa pagbibenta sa pag-ikayat sa tao ng investment. Yun po yung tingin. Now, yun ang sasagutin na ngayon ng KAPA pagdating sa korte. Yun po ang gusto namin mangyari. Mas maganda po kung dadaan po lahat to sa usaping legal. Pero hindi po natin kailangan maging marahas kasi po unang-una, kawawa naman po yung mga Pilipino. Importante lang, ito yata, member ito dito member, pero anyway, gusto ko malaman, paano ngayon yung mga nag-invest na o nag-donate ay close na nga mula pa ng Saturday kasi pumutok itong balitang ito sa Friday ng gabi ito dahil nung interviewin sa Davao si Presidente, kasi si Pastor Kibuloy naman, doon pumutok yung story niya kinabukasan, nag-operate na ang police at ang NBI dahil lutusan. Kaya, magtanong ko, mula Saturday, ilang araw na yan, matakbo yung inaasahan yung 30%, di ba? Sarado. Nasaan na ngayon yung kapital? Nasaan na yung donasyon? Pwede bang ibalik pa yun? O mawawala na yun na ganun-ganun na lang? Kasi concerned ako dun sa mga member na nagmeron ng perang ibinigay dyan. Napakadali sabi, close na kami. Sorry po, hindi namin may bibigay yung obligasyon. Ibalik na lang yung donation at yung 30% panagilip na lang. Kasi wala na Paano ngayon? Matulad po ng sinabi ko dahil hindi po kami networking company sapagkat kami naman po ay aral din sa Biblia at sa salita ng Diyos.
No? Kita niyo po, wala nagre-reklamo. Kasi po, alam po nila na kanila yung donasyon na wala kang inaantay na kapalit. Pag ikaw po nagbigay, dapat hindi ka nag-aantay ng kapalit. Pangalawa po, paano nagbabalik, no? Ano po magagawa po namin, nakaprisahan po lahat ng aming mga properties. Di ba? Ang nakatapuan, sabi po kasi ng doon sa press po ng ating tagapagsalita sa si Atty. Panelo, sabi ni Atty. Panelo, kung may nakuha silang pera, kung may nakuha silang mga ari-arian, gobyerno rin po ang magbabalik doon sa mga gustong umangal o gustong umigay ng pagbabalik ng kanilang donasyon. Gobyerno po sigurong bahala kung talagang kukunin nila yung lahat ng mga pag-aari ng KAPA po. So tama pala na may donation talaga ang definition. Wala po kasi so, pag donation, hindi dapat na asahan ng mga nagbigay na babalik ng pera. Opo. Maliwanag yan. Opo. Siguro naintindihan naman mga membro yun. Diba? Speaking of reklamo, natatanda ko may nagreklamo nung sa Tago, nung sinaralan yung pisina, eksakto na din mga dumarating na that day dapat ay tatalipin nila yung kanilang blessings. Yun yung natatanda ko may unang reklamo na during that day, supposedly tatalipin yung biyaya. Senado, so wala tatalipin. Okay? Sige. Kapatid na Dani, kinukonsider mo ba ang sarili mo na bahagi ng liderato nitong KAPA community? Membro po ako eh. Membro ka? No, membro. Iba kasi ang member sa liderato. Po? Iba ang member sa liderato. Opo. Saan mo nilalagay ang sarili mo? Ito po, chairman po ako ng Ahon sa Kahirapan Movement. Also sa liderato ka? Organization po, member. Iba po kasi yung Ahon sa Kahirapan Movement sa KAPA. Alam mo, medyo, ministry po kasi yun eh. Sa amin po kasi organization. Medyo concerned na ako kapatid. Sige po. Because in case mag-prosper itong kaso, this is a collective crime. Yung liderato ng buong KAPA ay magiging defendant yan eh. Ng kaso ng syndicated staff at saka sa pangkaso. Ang inaisip ko na bilang kapatid ka namin sa Liga, ay namin madamay ka dyan. Ngayon, base sa iyong mga revelation, parang hindi mo naman talaga alam yung kabuuan itong scheme na ito sa tanungan ni Brother na paano makakapagbayad ng 15 billion monthly ang mga nag-donate. At ito namang gobyerno, pinalabas naman nila na may campaign talaga na investment. Though ang ginamit na terminology ay tinatawag na donation. Ngayon, may prueba sila, no? Siguro ang gobyerno gagamitin nila. Ang concern ko lang, baka idamay ka nila, just in case. Yes, sir. Kapatid ka namin sa media eh. Bakit po ako So, nababahala matatakot kami. sa tamang tindig? Di ba po ba, aral naman po tayo mga media dyan eh. Bakit po tayo matatakot sa maling tindig? Dapat ba tayo magbalita ng mali pagka alam natin delikado? Kasama po yan sa trabaho ng media. Magbalita kahit alam natin mapapahamak yung buhay natin. Titimitindig lang po kami sa tama. Bilang miyembro po, tatakita po namin yung aming natulungan, tinitindigan lang po namin yun. Hindi po ako natatakot kung alam ko kung tama naman yung nilalabang ko. Matatakot po ako kung pera-pera lang po ang pinag-uusapan dito. Tinitindigan ko po ito kasi ito paniniwala po namin to, prinsipyo po namin to, at ito po namin nakita kung paano po natulungan yung mga mahihirap. Yung nga lagi po sinasabi, pag ako po ba nagtayo ng sarili kong ministeryo, sarili kong simbahan, halimbawa, Charlie Mendoza Church, pag ako ba nagbigay ng tulong sa mga dinasyon ng mga miyembro ko, pwede na ba akong makulong? Pwede na ba akong magkasala? Pwede na ba akong sabihin na pyramiding scam? Wala naman tayong sariling karapatan na ang bawat miyembro. Kasi sir, naniniwala po kami na spiritual okay po yun. No? Pag umating na po na ako po, puro katoliko po ako. Pag ako umating ng simba, pagdating po sa bahay, kumakalam naman po yung sigura ng mga anak ko at ng asawa ko, walang pagbayad ng kuryente tubig. At tingin mo sir, pwede mo sabihin, natutunan mo sa simbahan, pagdasal lang tayo. Ibibigay ng Diyos yung pambayad ng ilaw ng tubig natin, bukas may baon na yung mga anak natin. Di ba boss, mas masarap po na busog ang spiritual mo. Busog pa po ang pagdating mo sa pamilya mo, meron kang dalang-dala na ipapakain sa pamilya mo. Sir, actually, kahit sa social media sino po ba yung mga nagpo-post? Mga OFW. Umiiyak po sila. Hindi naman po scripted yan Hindi lang po ako tumitindig dito. Karamihan po OFW. Yung sa amin lang po, gusto ko investigahan ng gobyerno
doon, okay po, bukas kami doon. Hindi po kami natatakot doon dahil unang-una, kailan po ba naging mali ang tumindig sa tama? At kailan po ba naging takot-takot na tumindig sa isang tamang pinaglalaban? Hindi po tayo natatakot dapat kasi tama po yung pinaglalaban po. Tama po yun, I share the idea na ang mga religious organization, huwag lang koleksyon. Magbigay din ng tulong sa kanilang mga membro, economically and financially. Mayroong allegation na ang isang depensa, Kadani, ang isang depensa ng grupo ng KAPA ay this is another religious war. Kasi nag-umpisata itong question ng KAPA nung si Presidente ay naging panauhin ni Pastor Kipuloy. Nung Friday lang, na siguro na iparating ni Pastor Kipuloy sa kanya na mayroong organisasyon na ganyan, ano. Ito ba yung depensa? Naniniwala ba kayo na religious war ito? Naging mainit lang naman dyan yung mga followers sa social media. Kaya sobrang iminit po yung usapin about against kay Pastor Kibuloy. Naging mainit po yung usapin na yan. Sa social media, siyempre nag-post. Alam naman po natin ang social media. Minsan, kahit hindi alam yung storya, kung makareact, akala mo alam na yung storya. So sobrang init ng storya. Yung komento naman, nag-like. May mga reaction ng followers ng KAPA, may reaction din ng followers ng miyembro ng KAPA. So sila po yung naglalabo-labo dyan. So in the end, nakala nila, nagkakaroon ng isang malaking gera, yung mga religious. Wala po actually. Sabi ko nga po sa inyo, handa po kami nag-aantay na lang po kami ng kaso. Sa korte po pag-uusapan yan. Kung kailangan po lang hingiin ang lahat ng dokumento, legalities, ibibigay po ng KAPA yan. So kasi, nagiging malaking usapin dahil masyadong maigit sa social media. Lahat po ng mga miyembro, lumulutang lahat ng mga kasapi, nagsasalita at hindi naman alam talaga nila kung ano talaga ang laman ng pinagpulot-dulot talaga kung bakit may ganitong usapin. Diba? Ang sa amin lang po, kung talagang gustong kasuhan, nag-aantay lang po kami. Pag sinabing patawag, willing pong umarap. Kasuhan na lang po para matapos na po itong usapin na to, handa naman po kami umarap sa anumang klaseng bintang na sa aming iyaharap po. Pero ito naman siguro, well, sa pera, hindi natin pwede talagang pakialaman yan. Bakit mo nga sa amin kung may idea ka, sino-sino yung mga malalaking personalidad sa showbiz, sa business, sa politics, meron ba mga congressman, senador na hindi investment, kung hindi ko na gagamitin yung investment dahil ang laban nyo dyan, hindi yun nag-donate na meron din inaasahang balik kung kaya ibalik na 30%. Wala po, kasi po yung pong anniversary ng KAPA, nandun po kami, yung buong Euro TV po, nag-cover po kami sa kabuuan ng mahigit 800,000 na umatin na kanilang, may kopya po kami niya, may drone kaming kopya kung gaano kadami yung bilang. So far, wala pong personality na malaking tao na nag-i-invest dito, walang politiko, walang mga artista. Siguro kami sa media, may mga nakausap po ibang media kahapon sa press ko na bahagi ng KAPA Ministry. Ang sa amin lang po, siguro yung naging maingay, yung last election po, dahil hindi naman pwedeng itago ni Secretary po ni Senator Bongo, Senator Ivy Marcos, at ni Patuda de Rosa na sinasabi nila na sila daw willing mag-invest sa KAPA sapagkat tinulungan po sila ng KAPA doon sa katatapos lang po na election. Sa amin lang po, sir, baka naman pwede kami kumapila sa inyo sapagkat yung kayo po ay lumapit sa amin, natulungan naman po kayo at sa kayo ay mali ang post ninyo na kayo po ay natulungan ng KAPA at kayo po ay gusto pong maging bahagi at parte ng KAPA. Baka pwede po natin tindigan yan kung ngayon po kinakaharap ng KAPA. Tingnan po natin. Wala sir, yung tanong niyo po, wala pong malaking tao, walang malaking personality na kasama, nakapaloob sa loob ng KAPA. Sa akin pong opinion, kasi po yung during anniversary nila, wala naman po ng malaking personalidad nagsalita ako. Wala po kasi usually pagka ganyan, di ba? Parang sa El Shaddai, di ba? Marami mga personality mo maatin doon na sinasabi na miyembro sila ng El Shaddai. Pero po dito sa KAPA, sa kanilang anniversary, sa 3 taon na anniversary, na ginanap sa Sarangani Province, sa dinaluhan na mahigit 800 katao. Nandun po, saksi po kami. Hindi namin pwedeng dayain yung drone ng ganun kalami yung bilang. Wala naman pong umangat na malaking taong nakapaloob dito po. Alam mo yung 3 years malapit na next election, presidential election na. Ngayon na sinasabi ang grupong ito, kapag ito, ang laki na tulog sa mga kandidato. Gusto kong malaman kung tatayo na gusto maging presidente na magsusupport sa inyo at susuportahan din ninyo. Kalina natin sa politika dahil politika ito. Alam niyo bakit? Ngayon yung ating Pangulo at saka yung anak niya, magkaiba yung statement.
Ano sabi ni Pangulong Duterte? Illegal yan. Ano sabi ni Sara? Gawin natin legal yan. Oh my goodness. Saan tayo maniniwala nito? Di ba? Kaya ko dinala doon sa issue ng presidential kasi yung 3 taon na, ilang tulog na lang yan. Mamaya lang sa ilang pastor. Alam ko, mataas ka. Ayun po, depende po sa magiging sagot na natulungan namin na si Senador Amy Marcos, Senador Bongo at Bato. Kung sila po ititindig para sa kanilang ipinangako, kung hindi naman po sila titindig, ang kagagalang po namin ang kanilang respeto, siguro sa 2000 presidential election, mananahimik na lang po kami bilang mga tumutulong sa mga mahihirap. Titindig na lang po kami na maiahon sa kahirapan, ang malaking perang kahirapan, yung mga naniniwala po sa amin. Yun lang naman po gusto namin eh. Wala naman po kami ibang gusto, kundi tumulong lang po. Yung pong reklamo, wala naman po nagre-reklamo din isa sa miyembro namin. Sa tagal na yung pong simula pa lang na ipahinto, ng freeze pa lang po. Sana, salvo na mga tao niyan, sana nag-aklas na sila. No? Wala naman po nag-aaklas, up to now, wala po nag-aaklas. Kahit puntahan niyo po ay lahat ng opisina ng KAPA, wala pong kumakatok doon na ibalik ninyo yung aking donasyon. Up to now, wala po. Mamaya po, marami. Nandiyan po kami sa Quezon City Circle, magkakaroon po kami ng isang prayer rally for peace, justice, and unity. At siyempre, kasama na rin namin papanalangin ang kalusugan ng Pangulo. No? So, mamaya po, iniimbitahan po namin kayo alas 4 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Ang lahat po ng miyembro ng Luzon, sa Luzon lang po ang pinag-uusapan, ay nasa Quezon City Circle po. Bukas po ang buong Mindanao, ay nasa Davao naman po, sa pangunguna po ni Pastor Joel Apolinario. Yung another pastor. Pastor. Maliban si Pastor Bishop. Pastor Bishop pa. Maliban kay Go, Marcos, Dali. Maliban kay Go, Marcos, Bato, Bongo, party list. Bigay mo. Si Pak Party List, inaantay nga po namin tumindig eh. Sa amin lang po, sana tumindig. No? Yung paliwanagan lang po kasi, nasa totoo lang po yung jury pong kampanya, sa totoo lang, pare po ang post ninyo ng mga tinataas kayo ng kamay ng aming founder Joel Apolinario. Baka pwede pong post natin kung sa tingin niyo po na... Ganyan ang mga politiko. Sanay naman po tayo dyan. Yung nga pinabanggit namin, depende po sa tindig nila. Kasi ito si boss, nakasama ko to, panahon ni Gilbert Chodoro to Party list pa to. Ano yung party list? Amps ba? Nag-advance party ako ni Gibo. Sila naman, lagi nakasunod sa lahat ng rally na ni Gibo. Malapit po to. Gibo ka pala ha? Alam naman natin, tayo ay nagka-media. At sa panahon ito kasi wala tayong istorya malaki. So, ito yung bunga na walang istoryang pinag-uusapan. Sa kasalayan natin, bilang mga mamamayang nag-uusapan, nakikita natin kasi nag-aaway-aaway pa ng mga politiko natin, mga galing, tatapos na ng election, ayaw magpatala ng iba. So, wala tayong istoryang malaki. Kaya pati yung mga nanahimik na sa simbahan ay pinagkakisa. Pinapatulan na para mag-nagsusin. Ang pinag-usapan, sobrang sikat kasi ang pinag-usapan. Kasi kung hindi kayo sikat, hindi kayo pag-uusapan. Kaya yung nagpakulo nito, magaling din. Kasi katin na ito para pag-usapan upang sa ilong. Ito'y matutunaw din eh. Subukan mo lalabasan sa ipapatay mo si Dialysis. Bukas di ba na yan? Yun ang mga usapan ko na. Kaya natural lamang yan. At ang hinahawakan nyo ay salita ng Diyos, ang Panginoon. Kaya wala kayong problema at talagang kayo. Wala ka problema. Pinag-uusapan natin. Sir, pinag-uusapan po kasi pagka may hirap, may nag-aagawan po, nagkakakainin sa pagkainan nila. Yun na nga ang panuntunan namin. Pero sir, sinasabi lang po namin lagi sa gobyerno, yung kami po yung urban poor advocate, yung AS po ay ahon sa kahirapan. Sana naman po bigyan kami ng hustisya. Kasi hindi naman po kami katulad ng kadamay ng iba pang mga urban poor organization na nang-aagawan ng bahay, nagiging pasaway sa gobyerno, nananawagan si Bisigaw, bigay mo na, banda muli, sisigaw pa din. Kami po, yung aming pong ministry, tumutulong na nga po sa mahihirap Sana naman po, wag naman po, kasi madami pong umaasa. Alam ko po, hindi naniniwala karamihan sa mga tao. Kasi dito po, as long hindi ka nakapasok sa loob, hindi mo malalaman yung kalakaran. Mananaig talaga. So, tama kayo mananaig ka dito. Kaya, ang masasabi na natin sa nagpakulo niya, unti-unting matutunan yung pagkatapos iba naman sila. Pero ang number one dyan, lalo kayong suswertehin lahat ng member nyo, lalo suswertehin sa nangyari niya. Thank you very much. Salamat po. Sir, Amen, Bishop. Ayan. Okay. Good morning po. Ako si Bruce Rodriguez.
galing ABS-CBN News. Ang tanong ko lang po ay, kasi na-interview po na namin ng Security and Exchange Commission, sinasabi nila na, kumbaga, isang hamon lang nila kumbaga, yun nga, they're decided to file a case, pero hamon nila ay pakita sana ng KAPA yung latest financial statements nila kasi sabi nila, ang latest pa raw ay 2017 at ang pinapakita nun, 5,000 pesos lang yung parang revenues, excess revenues ng KAPA. So, parang it's too small para ma-fund yung, sabihin natin kailangan na 15 billion pesos every month. I-compute nga natin na 5 million members plus 30% nun every month ang blessings po. Alam niyo ba po kung handa si KAPA na ipakita to para na rin sabihin natin kumbaga makampante yung mga miyembro na in good hands pa rin yung blessings nila o yung donasyon po nila. Sir, sa mga miyembro, wala na po kami problema. Lahat po kami in good hands. Actually, wala nga po nagre-reklamo. Sorry, kahit po doon sa SEC, ba't hindi mo na po kaya sila mag-file ng reklamo? Hindi po kasi masyadong formal yung ginagawa ng SEC. Panay po silang press release, pero nagreklamo na po ba sila? Daan po natin sa proseso. Mag-file po sila ng case na baka pwedeng ideklara ng KAPA yung lahat ng kanilang mga ari-arian. Bukas po kami. At sinasabi lang po natin, daan naman natin sa proseso. Mag-file po na po sila ng kaso, hindi po pwedeng panay lang tayo press release pero wala namang ipinapile na case. Di ba po ba? Yun po yung proseso inaantay namin. Willing po kami sumagot. Willing po silang sumagot yung aming po founder. Basta lang po may formal na reklamo. Good morning po, Juvy Guzman sa DWBL. Sir Danny, Hindi po, gusto ko lang pong malaman yung nangyari kasi nagulat ako Na-raid po ang opisina ng KAPA na wala yata si Pastor doon. The point here, ganun po ba kadali mag-desisyon ng NBI na gumawa ng isang bagay na kung sa inyo po, malaking tao kayo nagagawa yun, how much more kami mga maliliit na tao? Well, actually, yung na-raid po ng NBA, yung Quezon City branch, malapit po ang studio ng EuroTV po. Pumunta po kami doon, kasama ko po yung team ng EuroTV. Kaya ano po yung aid ng NBA? Sir, ano ba yung bitbit yung warrant of arrest? Yung search warrant po. Sagot po sa akin ng aid, sir, hindi ko nga po alam kung anong gagawin namin dito. Actually, may utos lang po sa taas na implement namin yung search warrant. Pero hindi po namin alam kung anong gagawin namin dito. Ano ibig sabihin? May uhulihin ba kami? May mga documentation ba kami kukunin? Meron pa kami dapat i-hold lahat na kasi during sa Quezon City, ando na mga miyembro Ando pa yung mga gustong magbigay ng donasyon Wala naman silang hinol. Dahil hindi nga malinaw, baseball po galing sa India. Hindi na lang po nagbigay ng pangalan. Sabi nga nila, nag-umiwag nga kami sir. Sumunod lang po kami dun sa order sa taas. Hindi po kaya pinangangambahan po na maulit-muli yung dati pong nangyari na beer meeting? Baka yun po yung dahilan kung bakit po Hindi po kami beer meeting ma'am actually. Hindi po kami beer meeting sila, ministry po kami. Ang tanong lang po naman namin kasi dito, ilan po ba kaya ang Pilipino na biktima ng pyramiding na nagre-reklamo sa SEC? Nagre-reklamo sa NBI, nagre-reklamo sa CIDG. Ba't di kaya nila muna unahin yung may reklamo kaya sunod sa wala pang reklamo? Mas maganda po siguro unahin muna nila yung mas padami ng naloko. Kaya dito na wala namang nagre-reklamo na sila yung naloko. So, hindi po ba natin pwedeng matumbok kung sino po yung nag-umpisa ng kaguluhan ito? Wala naman po kami dapat tumbukan dahil unang-una, SEC lang naman nagsabi na tang-ablak ang sabi kasi ng court order ng CA, bigyan na ng priest order, yung priest na ang SEC. Ewan ko po kasi po sa totoo lang po, ang una talaga po nga naging problema ng KAPA, yung Philippine Chambers of Commerce in District sa Mindanao, sila po talagang pangunahin nagre-reklamo sa SEC. Sila po yung mga nagre-reklamo, yung Philippine Chambers of Commerce. Kaya po, ang SEC, nagpupursige na ipasa na yun. Okay sir, alam naman natin na hindi lang to may halong politika. Talagang meron din religious warring ka nga, di ba? Anong magiging comment nyo sir kung may pagbabanda si Pastor Tibuloy na sinabi niya nakaraan dadali niya sa impyerno si Pastor nyo?
Kasi po, alam mo sir, Muslim, Kristiyano, Adventist, ano pa ba mga religion? Sir, sa relihiyon no, pag-usapin po ng relihiyon, hindi po dapat natin pinag-uusapan. Sa katulad ko po, hindi eksperto sa Biblia at hindi po eksperto sa salita ng Diyos, hindi po dapat tayo magtatalo-talo pag-usapin po ng relihiyon. Sapagkat ang relihiyon po, may kanya-kanya po tayong paniniwala, may kanya-kanya po tayong belief. Magrespetuhan na lang po tayo ng ating pong paniniwala. Kasi po, pag nagsagasaan po tayo ng paniniwala ni Charlie Mendoza, hindi po tayo matatapos ngayong hapon para pag-usapan po kung ano yung nilalaban ng inyong relihiyon doon sa relihiyon na pinaglalaban namin. May kanya-kanya po tayong paniniwala, may kanya-kanya po tayong mga miyembro na napapaniwala doon sa ating mga turo ng, sa bawat turo na ibinibigay nila. Respeto na lang po dapat na ibigay natin sapagkat hindi po tayo dapat nagdidebate sa unang-una choice po ng mga bawat Pilipino kung saan sila sasapi na organisasyon o ministry o simbahan. Sa tingin po nila ay ito yung makakatulong sa kanilang spiritual at siyempre yung kanilang pong pangangailangan. No? Kasi napakahirap po yung sasama ka rito tapos yung faith mo sa relihiyon napakahina. Tapos pagka yung faith mo, himingi ka doon sa sarili mo ng tulong, hindi ka nabigyan, sasabihin lang sa'yo, pag nag-pray lang ako. Ganun po, aminin po natin, ganun po nangyayari. Parang po sa akin, hindi pa ako pastor po ni Charlie Mendoza at ng mga ibang kasama natin dito. Ako po, timitigdig lang po sa karapatan ng mga miyembro, ng mga mahihirap na inagawan po ng pagkain at sapagkat tinanggal po yung blessing na tatanggap namin sa KAPA. Charlie Mendoza. Pwede niyo elaborate yung parang minati obra yung interview kay Duterte nakaraan. Yung interview kay Opo. Ano po yun? Yung parang minati obra ba yung Hindi po. Actually, nagkakausap naman po kami ng mga kaibigan natin na reporter, especially sa SME na yan. Hindi po fake yun. Totoo po yun. Actually, binigyan po ako ni Adbar Bilando ng letter of sa office kasi hindi ka naman pwede mag-guest ng presidente pag wala kang binibigay na imbitasyon sa Office of the President, no? So, maayos po kami ng SMNI actually. Nag-uusap po kami yan. Binigyan po ako ng kopya ng kanilang imbitasyon doon sa na ang Pangulo ay inimbitahan nilang formal. Ako po yun. Hindi po yung fake news. Sige pa. Meron lang ako. Sige. Charles, dahil lang. Tanong kasi ni Juvy kanina para hindi tayo malito. Para sa for the information of the global rin. Alam niyo, yung tanong kasi ni Juvy kanina, ginagawa ng NBI yung baka gawin sa iba. Alam mo, Juvy, ganito yan ha. Huwag ka magtampo sa akin. Ang presidente, pag nag-order at nagsalita, policy at order yan. Ano sabi ng presidente? Kayong mga NBI, inutusan ko kayo. Ipasara nyo, hulihin yan. Yun ang dahilan. At walang pwedeng pumigil sa presidente as commander-in-chief ng buong ang forces at ang PNP. Inuulit ko, dalawa lang yan. Ang statement at order ng Pangulo, walang pwedeng pumalit. Kahit walang warrant of arrest, trabaho niya yun, presidente siya. Kaya yung NBI sumunod na. Yun yun, kasi para lang, inaano mo lang, para baka magpanik kung man nakikinig, nakalive pa naman. Baka sabihin, bakit hindi yung kinokorek na parang mali ang presidente? Hindi ho mali ang presidente ron, karapatan niya yung presidente yun eh. Yung NBI, wala siyang magagawa kung hindi sumunod. Sa order ng commander, yung sinasabing mataas na official ng utos, ang Pangulo yun, di ba yun natin dito sa interview? Live sa television yan, buong mundo, hindi naman dito lang. Inuutusan po ang NBI na i-raid. CIDJ, huli, pati nga yung, Wilmed Dialysis. Kasama yun eh, inutusan. Ano tayo mga presidente yan eh? Alam ko, yung investment. Yung issue tungkol doon sa may anggulo na parang pinag-aaway-aaway yung religion, hindi naman siguro. Actually, sa totoo lang, ako hindi ko sa pinagtatanggol yung interview. Nakatulong pa yun, bakit? Kasi kung ikaw ay member ng KAPA, at least alam mo na ngayon, ganun pala. Di ba? Kaysa sa biglang walang paliwanag. Ngayon, napapag-usapan, sumikat pa nga sila. Lumakas pa nga ito eh. Baka pagdating ng araw, mas malakas pa ito sa lahat ng religion sa buong Pilipinas. Dahil may pera na, gumanda pa yung pangalan nila, di ba? Mga ganun. Charlie. Thank you, Charlie. Thank you. Yes. Mendoza. May follow-up lang po ako. Observation lang po naman po. Yung tanong ng kapatid sa ABS-CBN, hindi ko nagkakamali ang premise niya. Nung ipasara yung sa SEC nila. Yung observation ko po doon sa sinabi ng kapatid sa ABS-CBN, na reaction lang siya. Nung ipasara itong KAPA, hinihina ng financial statement. Kaya ang tanong ko lang,
yung nagkagulong mga naunang mga religion, yung mga complainant yun, na-interview pa sa television, na kinu-question yung kanilang pondo kung saan napunta. Hindi natin sasabihin kung ano ng mga religion yan, no? Marami yan eh. Nag-react ba ang sect na humingi din ng financial statement? Hindi nila hiningan. Siguro yung kapatid ko sa ABS-CBN, baka kung gano'n ang naging statement ng sect, tatanungin ko rin yung sect. Mr. Sect, di ba? Bakit yung mga naunang nagkagulong relihiyon na mismo mga member ang nagko-complain, hiningan nyo ba ng financial statement? So yun po ang isang punto. Ngayon, hindi ko kino-question. Okay, nasagutin kita. Sige po. Wala namang order ng presidente na imbestigahan yung relihiyon ito eh. Tama yan. Inutusan lang yung NBI. Tama po yan. Kaya naisisegue ko yung sagot mo kanina. Bakit umaksyon ng NBI at saka si IDG? Kasi nga po may order ang presidente. Ngayon, ba't natin tinatanong ito, no? Kung anomalya po sa iba't ibang religion yan, sabi nga po ng mga naunang mga nakakakilala sa separation of church and state, appear nila yun eh. Dahil sa religious affair, ba't tayo magkikialam? O itong set, ba't nakikialam? Miyembro ba siya? So yun ang mga question natin. Ngayon, itong tanong ko kay Convenor, no? Tama nga, Pastor Charlie. Hindi, observation ko na naman yun. Kaya sabi ng kapatid ko sa ABS-CBN, dahil ako naman po, alam nyo, taga-ABS-CBN ako dati. Isa ako sa radio patrol ng ABS-CBN. Ngayon ang point din ito, Convenor Chairman Danny Pino. Ano po ang general assessment ninyo ngayon doon sa mga members ng KAPA Ministry Worldwide? Kasi yung ibang mga religion, pagka nagkaroon ng kontrobersya o kaya merong nasangkot na anomalya, puro negative ang sinasabi ng mga members. No? Ganito pala ang aming mga bishop, ganito pala ang aming mga pastor, na-involve pala sa corruption, etc. Pero dito sa KAPA, nag-observe po kami sa reaction ng mga members. Ang hinihingi po nila kay Presidente, hindi sila naggagalit kay Presidente. Ang hinihingi po nila, mag-audience sila, sabihin nyo talagang damdamin nila sa KAPA. So kay that's it. Si Boss Danny naman ang sasalita ngayon doon sa AST movement and member pala sila ng KAPA Ministry. Ano po ang general assessment po ninyo? Kasi ayaw namin maging impression, parang nagalit ang mga member sa KAPA dahil nasala, dahil sa scam. Hanggang ngayon, wala pa nga pong mapatunayang scam, Chairman. Yun po, actually, yun nga po, magsasama-sama po ang lahat ng mga miyembro ng KAPA. Actually, mamaya po yan, sinabanggit ko po kanina. Kaya mananalangin po, dadaan na lang po siguro sa manalangin. Lahat naman po ay turo ng Pastor Joel Polinario. At bukas po, magkakaroon po ng isang malaking rally din po dyan sa KAPA. Prayer rally po, hindi po rally para kondinahin ng Pangulo, hindi po rally para awayin ng Pangulo ang ating gobyerno. Isa po yung panalangin na sana matapos natin usapin na to at mas marami pang dapat na unahin ng gobyerno bago sa ganitong klase usapin. So, kung sari po, bukas naman po kami. Kung gusto pong kasuhan na po. Informal na po yung kaso para mapag-aralan na po ito ng korte. Hindi lang po. Baka pa, pindutin yung bulo yung buto, pindutin daw. Kaya ko naman tanong ko kanina, kada niya sa si Pastor, Polinario. Normally, pag kami mga problema ganito sa ibang mga organisasyon, nawawala leader, di ba? Pero yung kanilang leader, nandiyan na. No? Hindi nagpatago. At kasama yata mamaya hapon dito sa Kasama siya. prayer rally. So, nandiyan. So, gusto ko tanong, Daddy, ano ang Inaasahan. Advisory o habilin ni Pastor sa napakarami din yung mga miyembro? Actually, hindi tama po kayo, hindi po nagkatago. Kausap lang nga po ata ni pilot kahapon sa programa niyang pilot, di ba? Hindi po, actually tama po yun. Kasi po, sa totoo lang po, kami naman po, kila naman po natin, di ba? Wala nga po nag-aalsa. Yun po yung lagi po binabanggit. Wala nga po nag-aalsa. Aral naman po ang lahat ng miyembro. Ako naman po nagsasalita lang po, tumitindig lang po dito. Dahil kasi po, kasama po sa mga natulungan po ng KAPA, karamihan po mga kaibigan natin, karamihan kaibigan din sa media ay na magbanggit ng pangalan. Karamihan, mga kaibigan ko din bago na ngayon natulungan talaga ng KAPA. So ako, naging miyembro natin sa akin lang, magkantay na lang po tayo kung ano magiging sagot, kung talagang gusto ng sa tingin nila na may mali sa KAPA, tatanggapin po naman namin ang bumasyon.
Kami po ay sumusunod sa batas at hindi po kami sumusunod sa aral na sa Biblia ng Panginoon. Yun lang po, maraming salamat po. Hindi po ako pastor ha. Hindi, kapatid na Dani. Camilo. Ako kasi ay nagtrabaho sa bangko. No? Ayun. Medyo matagal. Pera na yan, pera. Tungkol sa pera. Pag ganyan na nababalita ng ganyan, ang sunod na nangyayari niyan, bank run. Bank run, siguradong babagsak yung bangko eh. Kasi unang-una, mapipraise yung property. Di ba? Mapipraise yung property. Ngayon, itong inyong sitwasyon ng KAPA ay similar niyan. May freeze order na. Ibig sabihin, lahat ng property ng KAPA, freeze yan. Hindi magagalaw yan. Tatanungin pa kayo kung ilan pa ba ang property yung hindi na-declare. Oo. Ang sinasabi niyo po na sa ngayon walang nagre-reklamo. Pero ako, inasahan ko. Sa susunod na mga araw, lalabas yung mga hindi nakatanggap ng reklamo. Lalapitan ng NBI yan. May reklamo ba kayo? O, sige. So, madodocument na. Yung ating argumento laban dito na walang nagre-reklamo, magiging moot ang academic yan pagdating ng ilang araw. Hindi ba? Kasi yung mga hindi tumanggap, kunyari, kalalagay mo lang. Ngayon, hindi ka tumanggap. Siyempre, yung nakatanggap, okay na, maka-recover na sila. Pero yung mga hindi pa nakatanggap, magre-reklamo yan. Maraming sinabi po. Kaya sabi So ko, far, wala pa naman. so far as of now, wala pa. Kasi sir, maging practical po tayo. Alam mo naman natin kung matagal na po kayo sa media. Sa lahat po ng klase ng meetings camp, pag-direct po ang kanilang opisina, mayat-maya, andyan na yan. Hindi, sa dami ng kinover nyo, sir, sabi nyo nga, di ba? Mayat-maya, andyan na yan. Iba yan, nagpipress ko na yan. May umiiyak na dyan. Di ba? Yung ibang mga educational plan, may umiiyak na dyan. May natatakot na sila na paano na yung kanilang investment. Eh dito nga po, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday na po ngayon. Wala naman nagre-reklamo. Nananawagan na nga po yung CIDA, yung PNP na magreklamo na sila. Kung may magre-reklamo naman po, pasagutin na lang po namin. Baka hindi po masyado nabigyan ng salita ng aral ng Diyos, baka hindi naiintindihan. O baka, ewan ko po, kasama naman po, hindi naman natin kahit lahat iblis ang tao eh. Di ba? Well, tatanggapin po namin, hindi naman magre-reklamo, sasagutin na po siguro ng KAPA. So, gentlemen. Ha? Meron ka dito. Magkano ang pira? Hindi lang mo yan. Pwede ko naman po sagutin. Ako po yung nagbigay ng 100,000, nakakatanggap po ako ng 30,000 monthly. Wala naman akong dapat itago eh. Sa isang nagsasalita, sabi ko nga, bakit ako matatakot kung tama naman yung ginagawa ko? Hindi po ako natatakot. Alam po yan. Kasi, bakit ako matatakot kung mali naman yung ginagawa? Hindi naman po pera-pera to, paninindigan to, prinsipyo to. Prinsipyo po ang pinatayuan namin dito. Sali tayo sa susunod. Matatakot ko lang sa PIR. Okay, thank you, Danny. At binuhay mo yung forum, Danny. Dapat balik ka dito. Balik ulit. Para buhay. Hindi yun na patatanungin. Sige na. Tapos na. Tapos na. Evidence mo na, ebidensya. Photo. Lahat mo na, may donasyon po tayo, ha? Ilang limit? Sige. May film ko yan. Alam mo, ito ka pa lalo lalaki ito pagkatapos sa pag-iso ito. Tatlong taon pa lang. Sipin mo, pinag-uusapan. Ako naman. Dito. Yaman pala yung KAPA eh. Facebook.